asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya asin teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo Time na sa DZGB, asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, asin Miss Hanelet Pertis. Negosyo Time na! Negosyo time na naman po. Alas 2 ng hapon, aldaw ng Miyerkules, yung naman ito sa programang Negosyo Time na. Digdi po sa programang ini, sa tuyang pigtutukar, pig-urulayan, ang mga kaaraman, ang mga tips kung paano mapalago o magpuon, mapalago, asin mamantiner na maging profitable ang satuyang negosyo. Ang objeto tapo digdi, para mas lalong mapaugma ang pagninegosyo sa Legazpi, sa Albay, asin sa Bilog na Bicol Region. And ini po dara sa tuya, kang Albay Chamber of Commerce and Industry, kang DCGBAM, and diyan po kay Ribaco ang sakuyang ko-angkor na si Hanilet. Yes po, maray na hapon po. Negosyo time na naman po kita giraray. And sana po, sabi nga ni Sir Diggs kanina, para mas maging maugma ang satong pagnenegosyo. Kaya po, kung saan man po kita na sulok kang mundo, sana po permi kitang maugma. As in, syempre, inspirado po kang satuyang pagbuhay-buhay. Lalo na po sa larangan kang, syempre, ito pong pagiging empleyado or pagiging tagsadiri ki negosyo. So, if ever po, ngunya na hapon, madadangog ta po ang, kumbaga, guest ta po para ma-share po kung mas paano ta po mas mapapadaba pa ang satuya pong trabaho or ito pong satuyang pagnenegosyo. Tama yan kasi sa gabos ng negosyo, sa pinaka-importante na aspeto or how do you call that? Arin Itong po. sector or factor na yaon dyan sa negosyo ang tao. Correct, Sir Diggs. Employees, Manpower. manpower. Employees. And I think, sabi nga ni Kang Kadakla na sa gabos na mga resources, no? Ang human resource ang pinaka-difficile na i-handle. Lalo po. kung maluya ka sa human resource development, maluya ka sa interpersonal relationship Ayun. sa imong mga trabahador. Ayun man But ang- of course, igwa kita ni mga leyes, igwa kita ni mga institusyon na minaprotektar sa Tama mga po. employees. And one of these institution, government institution, na sa tuyang mention, yun po ang satuyang guest this afternoon. Yes, Sir So, sa Diggs. mga nagdadarangog po, siguro mas magayon na Yes. magdangog kita para maaraman ta. Unang-una, ano itong mga regulasyones Aha. na minaapektar sa empleyo, employee-employee relationship, baka madiskutir ta yan. Yes. And then, ano itong mga programa Opo. kang nasabing institusyon Aha. sa mga negosyante, sa mga employees, which will affect both employees and the business. Aha. So siguro panahon na, oras na para ipabisto ta ang satuyang resource person for this afternoon. Opo, Sir Diggs. Sige po, Sir Diggs. Actually, Sir Diggs, bago ta po ipamidbid, so gusto po mag-interact, live po kita sa DCGB News Online, YT Channel, DCGB app, tsaka DCGB Station. So if ever po may gusto po mag-react or pwede po maghapot, chat na lang po kamo para po maihapot po yan sa satuyang guest. So for now po, excited po kita na ipamidbid po ini kasi po, syempre gabos po na mga ahensya ngunyan sobrang kabisi dahil siguro paduduman na kita sa last quarter of the month. Pero ini pong ahensyang ini, actually party ini Quarter ni of the year? Quarter of the year. quarter of the year, Sir Diggs. Paano kaya lahat busy? So, with this, syempre kaparte man po ako, tapirmi man po ako yaon duman sa organisasyon ninda, ang Department of Labor and Employment po. So, for now po, sa tuya pong i-welcome ang sa tuyang guest. Warang iba po, ang representative po kang Department of Labor and Employment, si Madam Lynette de la Fuente. Maray na hapon po, Ma'am Lynette. Ayan. From Department of Labor and Employment. Sige po, Ma'am Lynette. Maray na hapon po, Ma'am Lynette.
Maray na hapon. Okay ba po ang audio ko? Okay na Yes po. po, okay na okay po Okay. kita. Thank you very much. Opo. Opo. Maray na Busog hapon and malinaw. and Aha. first time. Iyo po. First Ayos lang time yan po. po. Opo. Ayos lang po yan. So this is a milestone for Ma'am Lynette po. There is always Yes. Primero, pero sige po, kayang-kaya niyan. Sabi nga ni Ma'am Lynette, baka nga yan, na-nervous siya, ta kung ano dang ihapot sa iya. But anyway, maski nga ni yung sa kahaluyan ta naman po sa tong serbisyo, permitayan po masisimbag. Ang worry sige, ko Sir lang, Diggs. Aha. igwa akong worry, igwang hearing on yan sa Congress, saka sa Senate. Gari igwa po, Sir Diggs. Kung igwa, definitely that will be more exciting Oo, than the tama. program that we have now. Ano? Ah. Kasi yaon duman ang intriga. Yes. Pero, Oo. at the local level, On the mas local magayon level. man po girare na mag-uru-urulay kita kung ano ang makaka-apekto sa satuyang negosyo. Yes. Dito sa local setting. Aha. Let's admit it, exciting ang pag-urulay duman. Kasi exciting ang mga events, exciting ang mga Tense. personalities. Kaya lang pag sobrang exciting, kisarong bagay, sarong Ayaw. event, no? Grabe, halang kawon man ang risk. Oh, tama Pero ka, dito Sir sa Diggs. programa tangon yan, dahil kita ma-offer kiris, dahil kita ma-create kiris para sa negosyo, kundi opportunities para mas lalong mapakaray ang satuyang mga pagnenegosyo. Oo. And we are thankful na yaon satuya ang dole sa All mga the makusog na mga institusyon na nagtatabang both sa negosyo and sa employment. Nasa Tahoe Oo. permi ang Department of Labor and Employment. So, siguro sa ngunyan, apoton ta si ma'am, ano po itong mga programa nindo? Unang-una, itong may oportunidad para sa tuyang mga negosyante. Sige, Ma'am Lynette po. Okay po. Sa ating mga programa, although ang Department of Labor maraming programa. Opo. Pero ito po sa akin ngayon focus tayo sa negosyante. Pwede Focus, naman po, pwede po, kasabay negosyante na yung and employees. employees. Kasi Ah, ang okay, employees po, okay. Sige, Ma'am nakaka-affect din Lynette. sa negosyo Oo. eh. Aha. Kung ano Yes, po. opo. Sige Kasi, po. opo. So, bali po, 3 po talaga ang programs ng ating Department of Labor. So, nahahati po siya sa 3. Meron po tayong employment generation, opo, yung employment, workers protection, and workers welfare po natin. So, sa nakikita ko po ngayon na magiging discussion po natin, it is more on the employer and employee. Alright, Tama sige ba? po. Oo, Yes po. exciting Okay po, po, yan, Ma'am opo. Lynette. So, unahin na lang po natin siguro ang ating mga empleyado. Okay Sige po, po. so, mga empleyado. O, magdaramag empleyado. po, mga empleyado. Sige po, Ma'am Sa mga Lynette. empleyado po. Na-excite na din Okay sinda po. Sige po. Kasi po, although hindi po natin inaalis, na napaka-importante po ng ating mga employer. Yes. Kasi wala po tayong employee if there is no employer. Tama Yes. po. Opo. In the Opo. manner, So- na ka maning employer, kung dahil employee. Yes, opo. So, ang Department of Labor naman po is hindi lang po kasi sinasabi palagi na Department of Labor and Employment. Opo. So, palagi daw po kami nasa side ng Labor. labor kasi Department of Labor. Ay, oh. But hindi po totoo yun. Oo. We only give more to those who have less. Yun, doon tayo, di ba? So, okay, sa Department of Labor po kasi, pinapangalagaan po natin ang mga empleyado. And this is through the different programs of the Department of Labor, which includes the labor education for the employees. Isa po yun. But, gusto ko lang pong i-emphasize na we do not educate only the employees. We also educate the employer. Siguro aayon po kayo na kailangan din po nating i-educate ang ating employer, di po ba? Yes, tama po. Kasi we want to have harmony. Yes. Yes, Harmony apo. between labor and management. No? Yes, correct And po, sir. it could only Yes. happen kung may understanding yung dalawa. And there Correct could only din be po, sir. understanding kung alam ng bawat partido ano ang rights Apo. nito, anong obligation, anong rights nito, anong obligations.
Yes, po, ganun correct. yun. Precisely po, sir. And during the labor education, ini-emphasize po talaga natin not only the rights of the employees. Okay. Kasi kung meron pong rights ang employees, Aha. Meron with din. it comes along their obligations. Obligations, opo. Diba po? Opo. So yun ang medyo nakakaligtaan po din natin sa pag-impart natin ng kanilang mga rights. Akala nila ay puro na lang rights. But for the employees, we also have the obligation to the employer. Tama po. So, Oo. ganon din po sa ating mga employer, if they have the right, may mga karapatan po sila bilang employer, meron din pong kaakibat yun na obligasyon nila Obligasyon. para po doon sa mga empleyado. Employees. So, sa mga, para po maganda ang employer and employee relationship ng isang kumpanya, there is this so-called respect and observance of each other's rights and observation din ng kanilang mga obligasyon. Obligations. So, yun po. Opo. So, kung titingnan po natin, kung magkakaroon po tayo ngayon ng parang labor education para sa mga empleyado, medyo ito po ay bubuuhin ng kanilang monetary rights. And hindi lang po monetary din, their social welfare benefits din, and others po. Hindi Yun lang po pong kasi sa ma'am, ating... yung Yes. terms of yung tenure conditions ng tenure kasama din po yun. Security of tenure Security po of ng isang tenure. empleyado. Opo, kasama din po yan sa kanilang mga karapatan. And this includes the basic general labor standards na kailangan po na maibigay natin sa mga empleyado. So, siguro naman alam po natin kung ano ang mga, or kailangan po nating isa-isahin pa rin. Pwede Ma'am naman Hanila. po. Pwede naman po, Ma'am Lynette, Oh. kung meron ka po para Oh. po so mga tagapaghinanyog ta po and viewers ta po sa tong programa Negosyo Time na at least mamulat sinda na aram po ninda susainda din po ng mga karapatan. Oho. Sige po kung meron kita. Okay. Sige po. Oho. Sa mga empleyado po, Opo. ito po ang basic rights po ng isang empleyado. Under the general labor standards. Yes po. We have first, nasabi nga po ni Sir kanina, Sir, yung ating security of tenure. So, ibig sabihin, hindi po basta-basta po mapapaalis ang isang empleyado na wala pong valid reason. And also, they obtain or they have the right for security of tenure once they are considered as regular. Okay. So, paano po nagiging regular ang isang Oo. empleyado? Opo. So, paano? under the law, 6 months and 1 day, a service of the employee, 6 months and 1 day, they already acquire the regular status as an employee. So meaning po, pag Yan nakainom na bulan, may sarong aldaw, May sarong regular aldaw. na sinda. Yes, opo. Oo. So, meron din po tayong sinasabing probationary period. So, ibig sabihin, that is the before the maging regular ang isang empleyado, they undergo the probationary period. Oho. And that is during that time na kailangan po ma-assess, ma-evaluate Aha. ang performance ng isang empleyado. Alright. There are times po na nakakalimutan po, nakakaligtaan ng employer, lalo na yung mga walang HR, di pa po, Opo. na lumagpas po ang 6 months, hindi po nila na-evaluate. Mhm. So, although sa probationary period natin, dapat po meron pong performance evaluation. At pag hindi po pumasa, Aha. then pwede po siyang alisin. Notify. Without any obligation din po yun. Because under probationary po siya.
may mga instances po na lumalagpas. So, siyempre, tao lang po. Di po, Nalingawan nga yan na yan, nalingawan. Luminampas Lalo na sa po. anong na bulan. Yes, luminagpas ning sarong aldaw. Yan sana. Kung half Yan day, sana. kung half day, pag half day po, kasabay na siya mamulinet as one day, di ba po? Considered one day na siya. Ano po? Kung sa tuya, kung kita pong aputon, Siyempre. i-consider ta na po ito, luminagpas po talaga Luminagpas siya. na, naghalat So, pa kaya. wala pong naging performance evaluation. So, hindi po aware ang tao Oo. na And, di ba? yes So, po. pwede po siya maging regular. Kaya dapat For po, that Ano po ang Aha. implication niyan? Sige po, Ah, Ma'am Lynette. Pag, Yes pag po. nakalimutan, lumampas yung evaluation period Aha. or probationary Yes. period without conducting the evaluation, anong implication? The implication is, okay po ang empleyado. Okay. Meaning, Kasi wala po. So, hindi po kasalanan ng empleyado na lumagpas pa siya ng 6 months. Mhm. So, malinaw po ang batas natin, probationary period. Dapat po, hindi po siya lalagpas ng 6 months. Mhm. So, 6 months and 1 day, makaka-acquire po ng regular status po ang ating empleyado. okay. Okay po. But it will not apply to contractuals. Yung tinatawag yes nilang po. contractualization. Yes, hindi po kasi although sa ngayon sir, we are already discouraging the contractualization. Siguro po maalala natin during the period or during the time of President Duterte. Mhm. Anong sinabi niya po? Papatayin ko ang mga natawa si sir. Di pa po sir? Di ba? Yun ang kanyang Opo. yun po talaga ang sinabi niya. Oh. And that Marami is kasi very siyang sinabi, true. kaya nakalimutan ko na. Sa dami ng Maraming sinabi na hindi ginawa. Oo. Oo. Yes po sir, di ba? Pero one thing naman na nangyari po during the time of President Duterte is na-lessen po talaga ang ating contractualization. Okay. And there was a very positive effect on that. So nabawasan po ang ating 6 months, 5 months, 5 months, for 5 years, 5 months po ang tao without acquiring the regular status. Oh, Sa kawawa ngayon- naman yung mga empleyado. Yes po, during that time. Pero sa ngayon po, hindi na sir. Mhm. Because sa present situation natin sir, yun na nga, inaano natin, 6 months and 1 day, Yes po. regular po siya. And the burden po ng pagiging regular po, hindi na dito ngayon, para siyang na-shift doon po sa mga ating manpower agencies. Noon po kasi, di ba, sir, Yes Opo. po. Ma'am Hanilef, Yes po. 5 months, for 5 years ang isang empleyado under a manpower agency. Opo. 5 months, 5 months, 5 months lang yan. Opo. Opo. Pero hindi po yan nagiging regular. Opo. But Oo nga po. today po, sa ngayon, they acquire regular position doon po mismo Sa sa agency. ating mga manpower agencies. Oo Okay. nga. So medyo po, gumanda din naman po ang ating status ng ating mga empleyado. Maganda po Ayun. yung kasi yung manpower agencies din na subject ngayon sa regulation. Mhm. Yes, ng sir. employment. Kasi Correct. oo, kasi kayo ang Which- nagpo-provide ng manpower, then you might as well take these people as regular employees. Yes, correct po, sir. So, kung meron po tayong ipapasalamat kay Digong. President Duterte is, ito po, isa po itong Mhm. contractualization na talaga Magandang po tinutulan nagawa. niya. Yes po, sir. Okay po. So, May doon pa lang nagawa ko, tayo, ma'am. sir, sa security of tenure. Okay. Pag anong halimbawa there is a conflict sa interpretation ng yung probationary na lumampas, hindi pumayag yung employer, hindi rin pumayag yung employee, ano po ang recourse ng affected party? Okay, sa situation na yun, sir, wala po talagang pwedeng gawin ang employer because there was already a negligence po sa part niya. Mhm. Lumagpas na po ang isang empleyado. Mhm. So, wala po siyang recourse but to regularize the employee. Mhm. Oo.
Ma'am Lynette, doon Yes po. opo, question po dito, di Yes ba po ang probationary period, so start po kang probationary period bago po ma-regular bagang sarong empleyado, Yes naagi po. siya kay probationary period. So meaning, mapuon from date of employment, puon sa aldaw na na-empleyo po siya hanggang 6 na bulan. Ano po? Tama po, Ma'am Yes Lynette. po. Pag luminampas duman, iyon na po ito sa stage na regularize na siya. Yes Either may kasuratan or wara, presumption, regular na po siya. So, Yes ganyan po, po. ang hapot digdi po, Ma'am Lynette, kung halimbawa ngayon duman sa probationary period, igwa po bagang pigaapod na 2 notice rule. Dapat, i-inform mo su empleyado na day ka nakapasa sa imong evaluation, tapos magtao ka kay puan pa po ba required pa po ba ang 2 notice rule duman sa stage kang probationary period para po tanggalon or day na po ma-continue kang employment po itong sarong empleyado? Sa probationary period natin, Ma'am Hanilet, Opo. very clear po yan Opo. na once ang empleyado under probation, may kasuratan po yan Opo. and he is considered as probationary employee. Okay po. Sa kasuratan po na yan, Opo. nakalagay po dyan, ang employer may evaluate the Opo. performance of the employee, pwede pong twice in that period. Okay po. So, halimbawa, pwedeng within 3 months, pwede na siya Okay. evaluate. So, at least makikita niya na. Okay. And before the end of 6 months, another evaluation. Opo. So, Okay. hindi na po kailangan ang 2 notice rule kasi nakalagay okay. naman po siya. Opo. Very clear po yan as a Okay. probationary. That 2 notice rule yata po ay pwedeng umapply pag regular po. Regular na. Okay Ay, po. yes So, meaning to say, ang sarong karapatan po kang empleyado, maaraman lang, ma-inform siya Yes. na di siya duman nakapasa sa evaluation. Yes po. Tabaka tagtad kad nagnala siya, nata ito tahinali na ako, di ko aram. So, ang karapatan Correct. kang empleyado, ipaaram kang employer na, o paano ka inita, nag-evaluate kita, di ka nakapasar sa standard na required kang sa tong kumpanya. So, warang kulog kibuot, puon sa arog kaining aldaw, di ka na mako-continue sa employment. Arog po ka to, ano po, Ma'am Lynette? Correct Tama po, Ma'am Hanilet. Alright, Kasi okay. before, ang employee po, once na hinire natin, klarado po siya. Ano po ang status niya? Opo. Ano po ang dapat na ipiperform niya? Ano ang trabaho niya? Oho. Ano po dapat ito ang magiging trabaho niya and ito ang magiging susukatan ng kanyang work. Performance. So, Oo. malinaw po dapat Malinaw po yan. dapat. Oh, Yes. Sige po. Sige, kay Puan Sir talaga Diggs. kasi to avoid ang itong mga whimsical Aha. na mga decisions kang Mhm. kumuhabol Employer. oo. Yes po, sir. Mhm. Tama po yun. Mhm. Kasi Alright. to avoid itong regularization ng empleyado, Mhm. pwedeng gumibo ng aksyon or decision ang management na okay, mahanap kisala pero maski daiman. So dapat talaga klaro Klarado po. ang criteria Yes. for evaluation and Correct, sir. expected Naipaliwanag. performance. Na-orient, Yes. naipaliwanag sa iya kung anong sa iyang gigibuhon. Especially itong sa attendance po, baga ano, Ma'am Lynette? Yes, considered yan. Define niya kung anong oras ka malaog. Minsan, nagsasadiri po bagang sarong empleyado. And itong sa place of assignment, o digdi ka mag-report. Pero susaro nga yung empleyado, digdi ka nga pipa-report, nagre-report sa iba. So, dipisil po yun. Dapat ipapaaram, ano po? Tama. Yes po. So, ang sa ating namang employment, no? Ano ko lang po sa mga empleyado, Mhm. it always involve attitude. Ayun. And sa ngayon po, attitude is very important. Sinasabi nga po natin, skills can be learned, Tama. but attitude, hindi po. Yun man ang ganda, So, no? napaka-importante po niyan. Sa gabos na bagay. Tama ang po yan. Takay itong mga pag-uugali. panahon, sabi kang Nata, kay itong inot na panahon, Sir Diggs. Ano po? sabi kang mga employers, Ano daw po, Sir Diggs? pag na-regular na ang sarong empleyado, Empleyado. dyan na Minal, minapoon iba na. magluwas ang problema. Sungay. ang sungay. Tama din po Nagpapasaway yan, na. sir. Opo. Nagpapasaway na. Nagpasaway na. Pataway na. Grabe. So, dapat gayod, sir, habaan ta pa ang probationary.
Joke lang. Joke lang po, sir. Joke lang Okay da. lang. Okay lang da. Oo. Opo. Ako lang Pero malak sa na- 6 months po siguro naman, mahihiling naman. matatansya mo na po Oo. ang isang empleyado. Yes Kumbaga po. maaaninag naman ang sa iyang mga tendencies po. Ano po, Ma'am Lynette? Correct po. Ang mga, Attitude. ang mga empleyado da. Ano da, Sir Pag Diggs po? nag-inom pagkabanggi, din ang pakilabot pagkaaga na may trabaho Pagkaaga. ka lang. Naglaog pala na mamarong. Paano po? Yes, totoo yan. Kasi lalo din may mga commitment, let's say export market. Oo. Kuminsan saruin ang mga problema. Iyo. Napigasahit ninda. Iyo mananggay. Oo. Oo. Actually, sa experience mo, Ma'am Lynette, sa mga kadakulan po na kumpanya, natadaw ang panghiling baga kang HR, pag mga HR ngaya, medyo evil ito sa panghiling kang mga ano po. Tas sindang yeso nagbabantay, sana maintindihan man niya ito ninda. Iyo man po sa trabaho po baga ninda, ano po, kang mga Bata empleyado. ma-apply ako, Ma'am Hanilet, na HR. Abo ko na. Iyo Iba nga para po. iriwal. Sabagay. Sige, iriwal sinda. So, paano na lang ito Totoo. dadarahon, ano po? Okay. Totoo po yan. Ipapadagosan sa tuyang pag-urulay after kan sa tuyang commercial. Commercial. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Yes po, mabalik kita sa programang Negosyo Time na Trabaho. Job Fair Alert, pinapaanunsar po kang Department of Labor and Employment, TSSD, calling all job seekers in the Bicol region in celebration of the Handog ng Pangulo 2025 Job Fair. The Department of Labor and Employment Dole Bicol will be conducting simultaneous job fairs on September 13, 2025. Tandaan po, sa Sabado na po ining pigaapod na Handog ng Pangulo 2025 Job Fair across the region. So sa Sabado po, bako lang sa Legazpi, all over sa region po. Ang sa Legazpi po, mga Legazpenyo, tandaan po sa Sabado magkakaigbaki Handog ng Pangulo 2025 Job Fair. Tigdi po gigibon sa Ayala Malls, Legazpi City, Albay. So meaning po, bako lang po digdi sa Legazpi, i-share ta na din po sa ibang lugar kasi po global man po kita anyway. So duman po sa Daet, gagigibon po ni sa SM City, Daet Cam Norte. Duman naman po sa Pili, sa Fuerte, Kamsur Sports Complex, Provincial Government. Sa Sorsogon naman po, duman inigigibon sa Sorsogon Provincial Gymnasium. Sa Catanduanes po, gigibon siya duman sa Catanduanes Provincial Capitol Grounds, Francia, sa Vera, Catanduanes. And of course, para sa Masbate po, gigibon ini sa Capitol Grounds, Provincial Government, duman po ini sa Masbate. So, thousands of local job opportunities await. So, naghahalat po ang rinibong mga bakante po and oportunidad para sa Satuya. So, don't miss this opportunity to connect with various employers and explore a wide range of career options. We look forward to seeing you there po. So, sabi po yan ni Dole Bicol TSSD. And of course, pinapaanunsar din po kang Department of Labor and Employment Albay Provincial Office through Engineer Marlon Ascutia. And of course, si Chip po, maray na hapon sa Indo po Gabos, igwa pong gigibuho na technical and advisory services. Ang mga imbitado po kay ni recipients, ang micro establishments owners. So, when nuarin po ini mangyayari sa September 12, 2025, 12:30 po na hapon hanggang alas 5, duman po inigigibon sa Activity Center, 4th floor sa LCC Mall Legazpi, digdi po ini sa syudad kang Legazpi. Ang magiging topic po kay ni ang General Labor Standards and Occupational Safety and Health Standards. So, tatawan man po ki certificates pag natapos po itong itong sa indong aatindiran. And wala pong registration fee. Libre po ini, kaya iniimbitaran ang gabos po na business owners, micro-establishments owners to please attend this technical and advisory services para ini sa mga owner at employer ng mga micro-establishments na at least
merong 10 na employees pababa, nais na maging pamilyar sa labor standards tulad lamang ng tamang pasahod at iba't ibang benepisyo sa mga programa at serbisyo ng Department of Labor and Employment. So, halina po, makiisa sa Technical and Advisory Services ng Dolly Albay, happening on September 12, 1 p.m. to 5 p.m. Libre po ay niduman sa LCC Activity Center, LCC Mall, Legazpi City. So, back to you, Sir Diggs. Okay, yan po ang opportunities for employment na pigtatao sa tuya kang iba-ibang ahensya kay gobyerno or even private entities. So, samantalahon ta na lang po. Pero sa mga habong maging empleyado, gusto maging boss, ang advice mi sa Indo, magnegosyo na lang po kamo. Ano? Yes. Okay, yan pa man po giraray kita sa tuyang programang Negosyo Time na. Kay riba tamang giraray si Madam Lynette de la Fuente kang Dole Department of- Region 5. Yes po, Sir Diggs. Okay. And of course, sa kuyang co-anchor na si Hanilet. Opo, So, kasi Sir bago Diggs. na pag-urlayan tayo itong employee-employee relationship, focusing on the security of tenure. So, ano po pa, ma'am, itong ibang mga bagay-bagay in terms of employee-employee relationship na importante marin na maaraman kang both parties? Okay po. So, balik po tayo sa GLS or General Labor Standards, no? Sige So, po. aside from the security of tenure, an employee has the right for a minimum wage. So, Ayun, ibig sabihin, living oo. wage. Living wage. So, Pwedeng opo. sumobra, pero day naman makulang sa living wage. Yes, Ayan. parang mas magayon sa dangugon ang sobra. Ayun. Dahil isa na talaga kumulang. Oo, sana all sana all. Sige po. Opo. And Although then, we would like to acknowledge din ang ibang employer who are giving more than the minimum wage. Yes po. Oh. And sana all, mapapasana all po tayo, no? Oo. Opo. So, yan po, isa po yan na basic wage, basic rights ng isang empleyado. Aha. The basic rights to receive a living wage. Meron din po siyang right to a 13-month pay. Ay, oo. Ang ating mga, ang ating mga, medyo malapit na. Kaya nga ni po, Pero Ma'am na. Lynette, pigbabantayan baga si Jose Marichan. Pag Ay, luminuwas na si Jose Marichan. Oo, arani na ngayon, Luminuwas arani na. na. Alright. Maray pa Opo, ka mo, may opo. 13th month pay. Sige po. Opo, alright. so lang po ako. 13th month pay. Para karaman din ka mga pardangon. Aha. Ang minimum wage po ba, parehas yan, equivalent sa entry, itong paglaog mo pa lang, how do you call that? Entry point? Entry wage? Okay. Yes po, yun ang masasabi po natin yan. Kasi hindi pwede po, halimbawa sa ngayon, hindi pwede pong Mas mababa dahil bago ang empleyado, pwedeng mas mababa sa minimum, hindi pa rin. So that is already the minimum na pwedeng ibigay natin sa isang empleyado. Kung ano po ang ating prevailing minimum wage, yan po ang pinakamababa na pwede nating i-offer sa ating mga employees. Okay. Yes po, sir. So, aside from the 13th month, meron po tayong mga leave. So, ano po yung mga leave ng isang empleyado? So, we have the Sick leave. Service incentive leave, sick leave. sick leave, may vacation leave, may service incentive leaves. Yes. And dito din po papasok siguro, ma'am, meron din po tayong mga tinatawag nating mga holiday pay. Okay. So, hindi siya, although nakalive po ang isang empleyado on that particular day, so that is also a basic right of an employee to be paid during a regular holiday, during a special day, special holiday, which we call premium pay. Pag ang holiday is a special holiday. So, opo. So, tinatawag, usually ang ating tawag doon ay special holiday. But actually, it is a premium pay na natatanggap po ng ating mga empleyado. Opo. So, it is during the payment of the during special holiday or the premium pay, dyan po nag-a-apply ang ating no work, no pay. Oo. Yes po. Which can be differentiated from the holiday pay.
na kahit hindi po pumasok, meron po tayong 100% pay po doon sa empleyado. Pag pumasok po, 200%. So, doble po ang kanilang nare-receive. Opo. So, they also have, ito hindi na rin naman po ito monetary, but they have the right to self-organization, ang mga empleyado. Although sa ngayon, parang nakikita po natin, hindi na po siya pareho nung dati, na marami po tayong mga union. Di po ba, sir? Opo. Yung managad ano. Maraming union, maraming rallies. Yes. So, ibig sabihin, opo. So, sa ngayon, medyo, di ba, sir, May peace. medyo hindi na po masyado ngayon. Igwang industrial peace. Oo, may industrial Yes. peace So, na. that is the connotation or ano po ang connotation na konti na lang ang nag-union. So, there is already harmonious relationship or industrial peace sa ating mga Yes. establishment, which is very good din po. Good sign po yan. Dakol na po kaya mamilit ang compliant din po. Ano po? Correct Then, sa po. mga considerate Opo. na employer man, mati man ninda sa pangangaipukan sa indang mga empleyado. Ano Yes po, Ma'am Ayun. Hanilet. At nadangog ko po, Ma'am Hanilet, na sinabi mo kanina, ang aming invitation for the Yes TAV. po. Opo. TAV orientation po TAV. natin, Opo. which is a very good program po ng DOLE, which Yes. caters po doon sa ating mga micro. Yes Ibig po. sabihin, those establishments with 1 to 9 workers. 1 to 9 or 10 workers Yes below. Okay. Yes, so below 10 po siya. Opo. So, malaki pong tulong po ito sa ating maliliit na negosyante. Yes, kasi binibigyan po natin sila, dinadaanan po namin, binibisita po namin para po for labor education din. And dati po kasi siguro po alam po nating lahat na kahit isa lang po ang empleyado natin, we are being subjected for inspection. Opo, Di tama po ba? Tama Yes, po. opo. So ngayon po, alam naman natin na ang maliliit po na mga negosyante ay marami po ang pinagdadaanan niyan. They are really, kumbaga, maraming pagsubok din. Maliit eh. Maliit. And we cannot deny na there are violations na usually dyan po nakikita natin. But through the TAV, ito po ang ating bago po ito na Technical programa advisory. ng DOLE. Opo. We give chance to those micro establishments na malaman po ano ang kanilang nava-violate. Ayun. Paano po natin sila matulungan? Ayun. Yes po. Yung ang pinaka-importante po Yung is managad, ano? to help them. Oo. Kasi ako po kasi dati din po akong inspector. Opo, Alam ni actually, Ma'am Hani yan. Opo, Alam ni Ma'am Lynette, Hani. inspector Opo. po. Dati So, po kaya baga Ma'am Lynette, pag sinabi niya, niya si Dole, inspector Opo. niya yan. Medyo may kabasinda. Pero nabago po ito, na-twist ito so ninda. So image ka ito na facilitative ang pag may nagbisita sa indang inspector, di man ibig sabihin na madidiin lalo sinda, kundi patabangan sinda para mas makorek itong dapat nindang i-comply. Tama po. Ano Yes. po? Yes, correct, Meaning Ma'am Hani. may shift from the regulatory mindset to Yes, developmental. to developmental. Ayun. Yes po, siguro. sir. Kaya wag Opo. matakot. So yun, opo, yun din po ang gusto naming sa DOLE po. Opo. Yun po ang gusto naming makita po ng employer. We are not there, we are not inspecting dahil gusto naming makita ang violations. Kundi para tulungan po sila. Na may tama. Just in case na meron. Pero po sa micro po kasi, marami din po kasi tayong reality po ito. Lalo na sa mga Chinese po. Actually, opo. Mga Chinese natin, mga Yes, barkada opo natin po. yan. Sige Sa po. totoo lang po, Ma'am Hani, sir. Yes. Sa totoo lang, they do not intend to violate. Ayun. But, Ang totoo po niyan, hindi po nila alam. And dahil sa takot nila, hindi po sila lumalabas. hindi rin po sila ma-educate. Ayun. But this time po, since we are developmental, Yes.
hindi po tayo police, hindi po tayo regulatory. So we shift. Sa developmental tayo, pinapakita po natin sa kanila na hindi po tayo police, kundi nandun tayo para tulungan sila kung paano mag-comply. Tutulungan po up to the point na itong mga, lalo na yung mga requirements lang on safety officer, halimbawa. Diba? Safety officer, yes. So, nahirapan po sila kasi maliit. But through it, yes po. Pero dahil po sa ating TAV, before po matapos po yung TAV orientation, isa na po silang safety officer. Wow. Wala pong bayad doon. Wow. Yes po. It is integrated into the program po. So aside from orienting them of their rights that under the general labor standards, meron po pong kaakibat po na training for SO1. Wow. And pagdating naman po sa first aider, we the DOLE help in para kumuha po kung sino po sa first Red Cross sa mga partners. Yes po, kung sino po ang pwede na magbigay ng training to help this small mga negosyante po. Para hindi na po sila pahirapan. So sa mga insect po pala ngayon, ang DOLE ay di lang pala huli. Hindi pala huli, tulong naman pala. Tulong po. Yes. So we really want to erase po, sir, Ma'am Hanilet. Diba? Kasi kahit po ngayon, ako po sa Masbate, because I am assigned there. Yes. Ngayon, as provincial head. Opo, talaga pong gusto kong makausap sila and naa-appreciate po nila ito. Kasi we do not only educate, sabi ko nga kanina sa umpisa pa lang natin, Ma'am Hanilet, sir, now we want to educate also the employer. And na ano po nila yun, appreciated po nilang maray po. Talagang gustong-gusto din nila. Kasi yun na, sabi mo, Ma'am Hanilet, pag sinabi pa lang na DOLE, takot na. So nagtago na. Ito, pero ngunyan po, hindi na. Facilitative, very facilitative. Tatabangan kung paano ma-resolve. Yes po. Kasi namamatian man, syempre, nasasabutan ang mga whims and itong mga struggles po kang sarong sa dayot na negosyante. Yes po, opo. Yan po talaga ang ngayon ang ating sa DOLE. Iyo po. So, ngunyan Sir Diggs, duman Ma'am Lynette, nabanggit mo po baga a right to self-organization. Yes. So, mga kumbaga, karapatan kang sa mga empleyado, itong right to be informed, kung in kaso, ito pong ano pa po, Ma'am Lynette, aside from ito, may narumduman ka pa pong karapatan kang saro po na pagiging empleyado po. Itong susabi mo po na right to organize, itong right to be informed, itong right to 13th month, holiday pay, yan po. Dakulon pong karapatan, ano po? So, sa kaakibat po ng ating right to self-organization, meron din po tayong collective bargaining. Ito usually sa mga malalaki na po ito na mga establishments, no? And we also have ano ang mga indicators? Indicator na. Dakula na sindala. Dakula na sindang negosyo. Sa atin po kasi meron tayong micro, meron tayong small, and we have large scale. So, So usually itong ating mga self-organization, nag-uumpisa po ito sa ating mga capitalization. Usually large scale Pero hindi naman talaga large scale lahat. Meron din naman ng mga small, medium na meron poong nagtatatag din ng mga organization. But usually kung minsan hindi naman dahil malaki. Dahil ayaw nila sa management. Sometimes they form for mutual aid and protection, mga ganun lang. Hindi naman kasi hindi na siya masyado, sabi ko nga, gaya ng dati.
So, So, karamihan po ng nag-organize yung sa mga malalaki. Usually Malalaking po, company, sir. in terms of capital. Yes po. Isa pa po Siguro, yun. Isang meron namang factor po din po yun. nag-organize dito sa mga maliliit, pero malalaki yung puso ng may-ari. Sana, oo, mas darakula talaga ang puso. Asin bulsa kang mga tagsaliri. Bulsa, opo. Oo, kasi sa pagninegosyo, 4 na or 5 M's po bagayan na Ma'am Lynette. Itong machinery, manpower, money, etc. So, yan, Opo. dakula bagang pigi-irisip kang mga negosyante. Kaya kung masabayan pa ngayon, ay, may nagbisita ngayang dole, inspector, kaya ito, nangangaram pag nasinda, pero ano ta po ito, tigbago po ito na image na, Yes, ako po araw opo. ito sa dole. Kaya, Pero sa kagayunan kang organized is nagkakaigwa ki boses ang mga empleyado para makaabot sa employers. Not to go against management, but para kasi ang pinag-uurulayan garo dyan, bako man sa problema, kundi ano itong mga pwedeng gibuhon. Improvement. Oh. Yun man ang ganda. Yes. Opo, sir. Correct po yan. Oo. Ang employer-employee relationship baga. Relasyon baga yan, Ma'am Lynette. Correct. So, improvement Opo. kang susaro. Siyempre, dapat magtatabangan ang duwa. Tanganing, paduman kita sa production, productivity, development ng sarong kumpanya. Yan po. Opo. Yan po ang palagi nating sinasabi sa empleyado. Iyo po. They have to be productive. Iyo po. Kasi kung productive sila, they will help the employer or the business na mas tumaas. Pag tumaas, kasabay po sila sa pagtaas. Yes. So, ganun po, tulungan. Tabang-tabang, kapit Yes kamay. po. Oo, nabanggit mo po, Ma'am Lynette baga. Tulo po bagang programa kang dole, sabi mo, itong employment generation, kaya po meron kitang mga pa-job fair, kasabay duman sa peso, public employment, etc. Pangduwa po duman sa workers protection, buda workers, so pangtulo, workers welfare. Pwede pong pahapiyawan ta po, Ma'am Lynette, tangani po masabutan kang sa tong paradangog, may natatada pa kitang date na minuto para masabutan po nindang workers protection tsaka workers welfare. Very short po lang. Igwa pa kitang pera pa. 5 minutes. 5 minutes. Kulang dakulon. Sige po, Okay Ma'am. po. Ano inidang workers protection? Sige po. Okay, unahin po natin, ma'am, yung workers protection. Sige po. Okay po. Pag sinabi po nating workers protection, dito na po siya papasok yung ating dito na yung ating DILIP. DILIP yung livelihood. Meron po tayong emergency employment through TUPAD. Yes, through TUPAD. Di po ba? Opo. Yes po, protection. Oo. And meron din po tayong DILP. Tama po, DILP. Ito pong GIP, kasabay po ito. Ano, Ma'am? Government. Under po, employment po natin yun. Sa employment sa po. facilitation. Facilitation. Alright. Sa ating employment facilitation, Ma'am Hanilet, di ba po? Oo. Sa ating, marami po tayo sa youth employability and job search assistance. So, pag sinabi nating youth employability, dito po pumapasok yung ating SPES. Dole SPES program. Opo. So, nag-aaral yung So, bata, merong Job Start. yung Job Start. Yes. Alam ni Ma'am Hanilet yan. Pwede na i-discuss yan ni Ma'am Hanilet. Bilang peso manager, job placement office. So, pagdating naman po doon sa, meron po tayong pangalawa, yung Employment Preservation and Regulation Program. Okay. So, dito na po yung pumapasok, yung ating labor compliance, which is the inspection. Okay. Opo. So, dyan po ang preservation natin and regulation program. Inspection, which is labor compliance sa ngayon. And we also have the tripartite social dialogue, Ma'am Hanilet, kung saan si Ma'am Hanilet is a very active member. Yes po. So, very active naman po ang ating RTIPC. Di po ba, Ma'am Hanilet? Yes po. Opo. Okay, More power yan po po. sa mga taga-RTIPC. Sige po. Yes. Opo. Oo. Anyway po, Ma'am Lynette, duman po ma'am sa welfare po. Ano po itong welfare na kang mga empleyado po na kay Pon Protection? Welfare? Employers, workers welfare po, sabi mo. Yung Opo, welfare. sa under workers welfare po kasi natin.
Ay, sorry po. Workers Protection and Welfare Program po natin. Yes po. Yun na po, doon po nga papasok po ang ating, yung ating mga tawag doon. Livelihood program. Yes po, livelihood, the TUPAD, which is the emergency employment. Okay. And, Naku, siyempre ano. po, pag meron po tayong employment, Mhm. it goes with it the protection of the rights. Ayun. So sabi nga po ni R.D. Dedeng, to Yes quote, po, opo. diba, wala po tayong pag-uusapang karapatan Tama. kung wala pong trabaho. Trabaho. So ano po, opo, diba? So tama. kailangan po, kung may trabaho, ang first and priority po natin is employment. Ayun. Kung Yes titingnan po natin, halos lahat ng programa na na-mention natin, na discuss today, Opo. it all address employee welfare. Yes, sir. Doon lahat Correct yung po, sir. nakatutok, yung mga tenure, yung mga holidays, yung Yes, yung kanila pong rights. So they all Fall lead into. to Oo. employee welfare. Ayan. Yes po, sir. Hindi na lang natin na-discuss ng masinsinan or detalye because of limited Time. limited time. Opo. So we still have 1 minute po, ma'am, Aha, para Ma'am sa Lynette. yung parting words. Okay. Sain matatagpuan. Ang bilis naman, Ma'am Hanilet. Yung nga ni po, sabi mo nga ni, alabaw niya ang sarong oras. Pero kulang po Iniisip ko yan. nga pwede siguro hati-hatiin yung mga discussion with Yung a nga ni specific Katana. agency. Okay, hindi natin to natapos ngayon, sa susunod naman ito. Alright. Pero trabaho Yes po, yan ni sir. Hanilet, magsulat. Ano na ba ang na-discuss? Ano ang hindi pa? Alright. So, sige. ma'am, Parting words, Ma'am Lynette. Sige po. Okay po. So, maraming salamat po sa pag-invite po sa DOLE for the program, which is, ano po to? Negosyo Negosyo time time na. na. Yes. Akala ko po talaga ay tatanungin ako sa negosyo. Wala akong negosyo. Opo. But I'm very honored to be part of your program. And siguro sa DOLE po, kami po ay palagi pong nasa tao. And Those who have we less in always, life. yes po, we serve with integrity. Ayun. Dahil yun po daw ang uso ngayon. Hindi po. Usong ibalik. Yan po. Usong ibalik Yun, po. yun po talaga ang nasa DOLE Integrity Pledge po namin. Wow. So, we are very proud naman na wala pong halong korupsyon naman po ang aming pagserbisyo sa bayan. Opo. And we would like to maintain that. Opo. And siguro parting words na lang, I would like to invite everybody for this coming handog ng Pangulo, Yes. job fair. Yes, so thank you very much, Ma'am Hanilet, Yes, for Ma'am binasa mo na po kanina. So po. this will be simultaneously conducted through the 6 provinces Wow. on Saturday. Sabado. September 13. Yes, Yes po, po. Ma'am Hanilet. Alright. So, maraming salamat po. Ma'am- I enjoyed po this. The show. Oo, and syempre po, ibati natin si Director and ARD po. Yes po. Yan, and lahat po ng taga-DOLE po. Okay, Hanilet. sa Opo, inyo. Sir Diggs, on behalf po ng Albay Chamber of Commerce and Industry, DCGB, and gabos pong organization na nasa abaga ko po, more power po sa Department of Labor and Employment, a matter of chat away, nagpirmi kitang yaon, and parte po kita kang sa inda pong ahensya. So with that, thank you so much po, Ma'am Lynette, and the rest of Dole family. Okay, di na naman po nagtatapos ang satuyang edisyon ng programang Negosyo Time na, and of course, we would like to thank our resource person, Miss Lynette de la Fuente. And of course, sa tuyang technical, salamat kay Ronald Jerome Baldo and at kay Jerome Martinez sa pag-assist sa tuyang programa. Kaliwat po, mag-release kita next week, same time, same day, digdi po sa programang Negosyo Time na. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.